So for today's video guys, tuturuan ko kayo paano nga ba dumami ang iyong subscribers na ginagawa ng mga small YouTuber. Sa iba alam na ito pero yung iba hindi pa. So punta lang po tayo sa ating YouTube kung sakaling may channel ka na po. And ang gawin mo lang, this is your first step. Of course, gumawa ka na ng video mo. Step by step ito guys. So pasensya sa mga may alam, pasensya na rin sa mga alam na nito, no? First is pumunta lang tayo sa live stream. Yan. Paano ka, syempre kapag bago ka pa lang, wala kang kaalam-alam sa mga nagla-live, no? So mostly ngayon ang ginagamit ng mga nagla-live stream is paangat program. Search natin ang paangat program. Paangat program. Oh, yan. May nakita kayong naka-live, no? Ako mas pipiliin ko yung konti lang ang tao. Okay? So, naka-live yan. O, live. So, ang gagawin ko, magpapapansin ako sa naka-live stream. Hello, host. Good morning. At sa lahat. Bago lang po ako. Nag-shoutout siya. Tapos, kinorgit ko na yun. Kinorgit. I forgive him, but it's hard to Pwede forgive po bang magbaba ng link? sa akin? Kasi tao lamang po ako. Tapos, sinamantala po habang nag-break ka, Ma'am Ilarit. Yes, that's true. So ngayon, ang nangyari, i-try mo muna kung gusto siya ng yung boost ng hello Queen, how are you? Sabi ko, kung gusto siya ng sabi ko, normal lang, professional. Kung gusto siya ng nagla-live stream. Kung ayaw naman siya, of course, unahin mo na lang yung mga nagli-link or yung mga nagbaba ng link. Kung naka-blue ka na, ibig sabihin gusto niyang magbaba ka ng link. So, try natin mangisda. Punta tayo dito sa isa. Okay. Ayan. May intro siya. Ilang seconds? Mababa lang, 16. Kadalasan, ang ginagawa ng mga nangingisda ngayon or nagpaparami ng subscribers, gumagawa sila ng mga video nila na second lang. Okay? Then, mag-subscribe tayo. Mag-iwan tayo ng bakas or ng comment. Iwasan yung mga tapos na ako sa'yo and everything, balikan and whatever. Sabihin lang natin na, hello Sisi. You're so pretty. Stay healthy. Okay. And then, yan. Hintayin na lang natin siya. So, remember yung pangalan niya, Alex pala. So, sabihin mo dito, sa live niya, bumalik ka sa live niya. Alexel. Done to you. With heart, para medyo mapansin. Hindi pa niya ako blue. So, respeto mo yon sa nagla-live stream, huwag ka munang magbaba ng link. So, kung paano ka ba kumuha ng link sa iyong channel? Excuse me. Pumunta ka sa channel mo, of course. Ayan. And then, pwede kang kumuha ng pinakamababa mong link or pwede rin naman ito. Share. Copy link. And then, balik doon. Ayan. And then, tignan natin kung naka-blue pa tayo. So, salamat ho. Salamat. Sabihin na lang natin dito. Tignan natin kung naka-blue na tayo. Kasi naka-mute tayo eh. Ayaw pa rin niya. Hindi pa rin ako naka-blue sa kanya. So, wag tayong pumunta doon. Ayan. Hindi tayo naka-blue. Ayaw niyang magbaba tayo ng link. Pero i-paste mo lang yan. Yan na yung link mo. And then, go ka na doon. No? So, ganun ang pagbaba ng link. Ayaw kong ibaba yung link ko kasi hindi niya ako blino. And then, kung naghanap ka ulit ng naka-live stream, okay,
live, and then maghanap ka ng naka-live. Ayaw niya ako, wala pang naka-live na iba. So maghanap tayo ng paangat program. Oops, paangat program. So ganun-ganun lang guys, no? And meron tayong second way kung paano tayo magkaroon ng mangisda or magparami din ng subscribers. Sige, punta tayo sa isang link dito na naka-ready na. No? Okay? Doon tayo sa ito. Oops, sorry. Link niya. Sorry, medyo matagal ito kasi step by step really ito. Okay? Same intro. No? Wow. So, of course, mag-subscribe. And then, oh, galing naman ng intro mo. Pwede magpagawa. Oh, di ba? Ganun lang. Oh, then, okay, dyan, no? Kapag pagod ka na sa live stream, pwede kang kumuha dito sa mga nag-comment dito sa baba. Mamili ka sa kanila, no? And then, iganon mo lang. Pwede mong pumunta dyan para tuloy-tuloy kumuha ka, and then ipindot mo lang yung watch later. Kunin mo lahat, okay? Watch later. And then, kumuha ka ulit ng isa. Go. And then, mag-watch later ka ulit. Watch later. And then, kuha ka. Huwag mo munang ipipindot yung video. Mag-watch later ka lang ng mag-watch later. Watch later. O, kung sakaling nakadami ka na ng watch later, pumunta ka lang sa iyong library. Ayan. And then, pumunta ka doon sa watch later mo. Ang dami kong watch later, hindi ko pa nababalikan mga yan. And then, pumunta ka doon sa pinaka-baba. Sa pinaka-baba, yung pinaka-baba, yun yung unahin mo, no? Yun yung pinaka-unahin mo para pag nag-stop siya, pag nag-stop yung video, pag may ginagawa ka, mag-stop doon. Kasi pag sinimulan mo sa pinakataas, natin kasi biglang dumating yung amo ko kanina. And then, so yan na. Ang gagawin natin is mag-watch later lang tayo. Mag-save tayo ng mga watch later sa videos, sa nakikita natin sa comment section. Na tulad din nating mga small YouTuber. Of course, wag mong tignan yung mga organic viewers nila. Organic viewers is yung mga hindi nagva-vlog, kumbaga. Pwede rin tayong tawaging organic viewers, like, of course, we support each other, kaya tayo natatawag na organic viewers. Pero ang talagang tinatawag nating organic viewers is yung mga hindi nagva-vlog, or sila talaga yung nanonood lamang sa mga videos na hindi na natin kailangan silang balik-balikan. So, mag-iwan lang tayo ng mga comment na naayon dun sa video. Pwede tayong magsinungaling na, hi, hello, maganda mo, ang ganda mo, like that. So, sabi ko nga minsan tinatawag na nating mga may pagkasinungaling ang mga vlogger dahil kahit ayaw natin yung pinapanood natin, we need to say good things, of course, sa mga nagva-vlog, sa mga may content, dahil of course pinaghirapan nila yan, ginawa nila ng magandang or pinaghirapan nila yan. So yan, ginagawa ko. Diyan na, mag-start ako doon sa pinakadulo. Bakit yung pinakadulo ako mag-start? Kasi pag once na sa pinakataas ako, kung sakaling may ginawa ako at dumating yung amo ko, iniwan ko yung cellphone ko, tuloy-tuloy na siyang mag-play para siyang playlist. Pero pag ang sinimulan ko ay pinakadulo, kahit mag-end yung video, o di at least nakastop,
babalik na lang ako and then magko-comment ako doon sa video. Kasi ganyan talaga ang mga tulad kong may pangarap. Iniiwan yung phone kahit na iniiwan lang na naka-play like that. So, ang ginagawa ko, pag nandun na ako sa malapit-lapit, mag-start na ako mag-type doon. Mag-start na ako mag-type para medyo mahaba-haba yung aking comment. Dahil minsan nai-spam tayo or nai-spam yung comment natin kapag less than 5 words yung ginagawa natin or yung kino-comment natin sa video. So, yan lang ang easiest way kung paano dumami ang subscribers natin bilang isang small YouTuber. Pwede naman tayong dumami ang subscribers or pwede namang dumami yung subscribers natin. Depende sa ating content or depende pag nakachamba tayo ng mga viral videos and etc. So, ito yung pinaka-easiest way dahil minsan meron man tayong family, maraming mga hindi lahat is magsusubscribe sa'yo kahit family mo sila, friends mo sila dahil wala silang account minsan, wala silang Gmail account or everything, no? Naigigets niyo na kung anong ibig kong sabihin. So, ang kailangan natin is ang